Alam niyo ba na ayon sa mga eksperto, ang mga pati na hindi naman na-practice sa dugo ng tao, ayon sa eksperimento ginawa ni Robert, naglagay siya ng dugo ng tao, lumapit ang pati na 8 beses lamang, ngunit lumapit ito ng 134 times sa dugo ng isda. Meron silang sensor na pang-amoy na pwede nga nilang ma-detect kuwari dugo ng namamatay na isda. Yung ibang pati kasi may specific rate sila na kinakain. Alam nila kung ano yung amoy hahanapin ng tao para sa insect o i-attack. At bakit naman maatake ang nakating sa tao? Color blend kasi ang nakating at pag nakikita tayo, akala nila green na parte ng kanyang diet. Pero dito sa Manila Ocean Park ay klase ng pamilya hindi na katakutan kaya nila ang kapatid. Ito na makaamot at kapangalan. Ang tawag nila sa patid nito ay long-tailed carpet shark or monkey shark. Ang mga patid nito sa tanto po ay mga trained na makawakan ng mga tao. Pagkala, hindi magsilan sa Ilocos Sur. Tunay na patid talaga ang dahilan sa pagkaputol ng kamay ni Ruben. Doon sa Makanga, sir, may nakita ang mga butas-butas sa pagpentanan. Ang sulat ng biktima, may mga burn sa pagpentanan, mga gin. Sa liwang kamay, may mga sulat-sulat din sa mga parang sabihin ng pagsabi. Yes, sir, hindi na po siya naya, pakita natin ipagat. Pero ito ang hindi pinagtatagunan ng mga eksperto at isang patid na tinutuloy na pinakamalaki at pinakapapanganin. Anong klaseng patid ito? Calceropius megalodon ang pinakamalaking patid na nabuhay sa kasaysayan. Kaya ang laki, 3.6 billion years na ang nakakaraan. Talagang nakakatakot ang itsura. Ang Calceropius megalodon. Dumaan. Gusto niya sumari. Ang mga ngipin sa sunod, kasing laki halos sa isang buong palad. Kayang lumaki na hanggang 60 feet at tumbang ng 120,000 pounds. Gustong niya sumali. Nagigit na mas malaki sa nabubuhay pa rin ng Great White Shark. Samantala, para marami ng trigger sa likod ng banan na balita, i-tweet o comment lang, #Kuya Kim. Ano na? Laging tandaan, importante ang may alam. Kung si Kuya Kim, nasalit ko kayo, 24 oras. Can regenerate smoothness of extremely damaged hair? We tested out in the dark room. Glowing areas represent damaged hair. We treat the damaged hair with Dove Conditioner. Dove regenerates extremely damaged hair as fast as 1 minute, so there's practically no glowing signs of damage. Dove. Every day. There goes a rainbow. Titay! Napakinggan niyo na ba ang daing ng mga api? Hindi nyo talaga sila maririnig dahil walang boses na makakapusparan sa Kongreso. At CIS ang lumalaban para sa mga sinaktan at niloko. At CIS ang boses ng inaapi. Napakinggan niyo na ba ang daing ng mga api? Hindi nyo talaga sila maririnig dahil walang boses sa makakapusparan sa Kongreso. At CIS ang lumalaban para sa mga sinaktan at niloko. At CIS ang boses ng inaapi. The Vicks I Trust now has Vicks Immune Defense with vitamin C, high strength, vitamin D, and zinc. Para sa 3-in-1 immune defense against the cold. Be strong with new Vicks Immune Defense. Bigay mo, Titay. Kaya ma. Bigay mo. Bigay mo kaya ma. Hakbang ng pagmamahal. Wala, di yan mautusan eh. Pagsugan ng mamamayan, inaalagaan. With Super Health Centers, open day and night. Maintenance medicine, libre. Deliver ka sa bahay. Ang dialysis, libre. Ang edukasyon, libre. Mula daycare hanggang college. Lahat ng kailangan sa pag-aaral. Sumaga ka ng baka.